Magandang araw po. Welcome po sa JPGRC Gaming. I'm Jake. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga subscriber natin, sa mga sumusuporta sa video natin, sa channel natin. Salamat po sa inyo lahat. Thank you. Okay po, ito po yung mga materyales na kailangan natin sa RC LED bar natin. Okay. Kailangan nyo po ng isang LED bar, battery, dalawang heat shrink, 4 terminals ng spade, and 1 pair of DINS plug po. Yan po lahat. Ngayon po, ikakabit po natin yung mga terminals sa DINS natin. Bawat sulok po. Okay? Sumuot ka na. Sumuot ka na. Okay. Nakabit na siya. Kaya naman, sa kabila. Oops, sorry. Yeah, nice. Ano? May pick na siya. Okay, nakabit natin. Sa kabila naman. Okay. Okay. Nice. Pick natin. Okay, kailangan natin ng flies para higpitan yung ating mga terminal sa DINS. Okay yan. Oops, sorry. Okay. Higpitan natin. Kabila naman. Okay, higpitan na siya. Kabila ulit. Okay. Okay. Minpit. Yung isa, kumakawala pa eh. Oh my God. Kumakawala pa, mga kaibigan. Okay na yan. Basta alam nyo na. Okay, yung isang DINS plug natin, nakabit na natin natin dito yung battery. Okay, yung kabila nakabit na natin. Siyempre, kailangan ng heat shrink siyempre. Para malinis yung ating pagka-wirings. Okay. Higpitan natin. Higpit ka na. Okay. Yes. Lagyan natin heat shrink. Okay, sindihan natin. Sindihan natin ng kandila. Joke. Lighter pala. So, okay yung lighter. Okay. Ayos. Dapat fitted siya. Ganyan siya. Dapat ganyan na siya. Fitted. Okay. Yes. Okay. Ayan, dapat fitted siya na ganyan. Okay. Kabila naman nilagay natin. Ipitan natin syempre. Pakabit ka na, please. Magpakabit ka na. Okay, bitan natin. Okay. Umipit ka na. Higpit. Okay.
Mahigpit na siya guys. Okay, kabit natin yung heat shrink syempre para mayos yung pagka. Okay, sinugin natin tong heat shrink. Dapat fitted siya para maayos yung pagkalagay ng ating wire rings para malinis tignan. Okay, yung switch naman natin. Nakabit ko na yung dalawang extra wire natin. Yan. Okay. Siyempre, kailangan may heat shrink dapat. Para malinis ang ating pagka-wirings. Okay. Fitted dapat. Fitted. Yan. Okay. Okay, yes. Okay, kinabit na natin yung switch tsaka sa may LED bar. Positive to positive, negative to negative. Yan na. Yan na sila. Tapos ngayon, ikakabit natin siya sa yan, sa kabilang din. Kabit natin siya. Siyempre, tingnan natin mabuti kung saan negative siya o positive para talagang okay yung pagkakabit natin. Siyempre, masunog yan pagka magkabaliktad yan eh. Okay, kabit natin. Okay. Kaya natin i-sure kasi na talagang positive to positive yan. At ulitin na naman natin pagka kabaliktad. Okay, lagyan ng heat shrink para syempre malinis ang ating pagka-wirings magkabilaan. Okay. Okay, sure ulit. Yan, baka magkabaliktad na naman. Okay. Okay, ipipix natin dito ngayon yan. Higpitan natin. Higpit ka na. Higpit na. Okay. Higpit. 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 Higpit na. Okay, higpit na. Heat shrink always para dapat fitted ng pagkalagay natin syempre. Okay, yung kabila naman. Oops, unahin ko nga muna itong i-fit yung isa para wala ng problema. Hindi lang sa gabal. Okay na isa. Ito yung isa na lang. I-fit naman natin. Okay. Higpit ka na. Higpit ka na agad. Okay. Higpit ka na. Higpit. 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 Okay. Heat shrink. Always. Okay guys. I-fit na itong isa. Kailangan magandang pagka-fit para maganda yung pagka-wirings natin. Malinis tignan. Okay, tapos na. Okay, tignan natin kung sure, kung positive to positive nga ang gawa natin. Okay naman siya. Okay, switch. Okay guys. Dito na testing natin ngayon kung gumagana ang LED bar natin. Kung okay ba siya. Okay. Pagkakabit natin yung battery tsaka LED bar. Okay. Okay, tignan natin kung gumagana. Medyo may sira kasi yung switch na nabili natin. Okay, gumagana siya. Okay, lakas. Lakas guys. Grabe. Lakas niya. Okay, ayos yung pagkagawa natin. Ayos na ayos.
Okay guys. Okay, magana talaga. Ulit ko na. Dito guys, kayo nang bahala kung saan ilalagay yung LED bar nyo. Dito ko kasi prefer na ilagay yung akin. Para pag ginagamit ko to yung nag-trail, may ilaw na tayo. Okay, hindi ko siya nalagay. Hindi ko siya nilagay talaga. Gusto ko dyan. Sa loob yung mga switch, tsaka yung kuwitan ng battery. Kaya guys, kung gusto nyo, kung saan nyo gusto ilagay, ito po yung diagram ng connection ng LED bar po. Ayan po yan.